Yang kaki ar komi, oh yang kebi kebi
Về
say song tập iso kakelep nanak ko wangan gani mo Jesus kalwaya wang kani mo wasan ang pagsan yen wewe nakemen kilang ko niyanan kani mo nakemen kilang sipet dilmiwasap nakemen kilang nandong dewatet ng paitet nakemen yang no kenalitahi sutramangoy niyay ni sampa kapaltot kun samba isupan masa praise me mire nanay lokyo kokola Jesus ay songko iso kakelep nanat ko wangan kani mo Jesus kalwaya wang kani mo wasan ang kosan yen wewe nakemen kilang kon niyanan kani mo nakemen kilang sipet dilmiwasa nakemen kilang na
say som tap iso kakenep nanak ko wangan gani mo Jesus kalwaya wang kahani mo wasan ang pagsan yen wewe nakemen silang niyanan kahani mo nakemen kilang sipet dilmi wasa nakemen kilang na
fue ma que me kilangkot Yan ang kahimo na que me kilang silper pininiwasaw na que me kilang nalaw na que watet ng paipen na que me nyang no kinalitahi na que me nyang no kinalitahi. Mentata awianan markiman o aramas lapalapman Irail pilmen kemelata i Jesus katun muangi mepkat ap nasani yang er sapol mangurangkan aman kumail tantang yon Irail katin el panak nan parayaw gawe ang ni kanati puen limda kuet hap nasani yang i aman dan tang yola kamba kepakan
Thank you, Lord. Praise the Lord. ขอบพระองค์ Thank
Ik contracta misikila mo o kapila pang kuprene dila samatal port mekemi. Patuan kai peninen dila pun malin serain. Reksoko and pun biu. Patuan mo ke malin koyor ko dikan nan kenye ko nan nanalam ko nan kenye ko. O itmo sakatan mo o ran mo kongre seulam karus nan milmin Christ nan pumpi. O pinan pele damana ko pusun chute chute chikan ne. Nan korang poti tandawan ranut. Ipan patuan patar di puan puan panan milmin Christ nan pumpi. O buse masanin ko tong tren nan poti tansa over ranut. Maybe is a 2 hour is a 3 hour. Itu karakat o majang patunan kawit arla ko ranut. Supplemental ko sang kawit patusan nan supplement po suluko o saulam ko nan rom. Maso nan rom ralaut lima ora tutuguno ledisip. O ipan patuan watakong tren nan masani. Penyaso magtay luwat, Christ katin pogilara masibut ka niyaso magkot katin kasaniti. Naritutu kwaliwo masani, kot katin kasaniti kutay yawan laut, in supplementin pa kong tay. Penyaso magtay miminantri, Christ katin pogin tay. Naritutu wa masani, pwegi polar, tay polar and kot met, ariyasu tapapik, taray talasang yang kot. Naritutu kisa kay masani. Kita uyayar muncitian kot mas amek ketunjuk nutella kan pakapa kuiki polan sa bayan ros Jesus Christ. Kalau kot ang kasin kapeta wata pel masan wot na leo kupur kalana. Orlap pi plata pi sawas kenao ta ketiki limpakan kot makamur taila limpakan kot makamur taila. Takat tan ran di mesak mutaila kaskas kan tun ngai sarawi ni ran in pentukus.
Na retutunga mi watu kong trailer, Paul kataman ki sulang ko ng rom masyo cocktail rangot. Uwan law tin supplement ko limpak lapala pong sabaho abmered o kitay aramas luot umet palakan. Uyime sansan na retutuk ko mi patuwan watu kong na retutukuno amasani. Wanyaso magkitay luot, Christ katin pugil aramas siwot kan, yaso magkot katin ko sa klilit. Retutuk palu amasani kot kasit kasalumte yawan laut. Supplement in Bakong Trail. When I saw McTrail, Mimilan trip, Christ getting Pogan Trail. Michael, any Kasampal Melon in Pokabalaput. When Masano shot a Masani, Makot get Yuntra Kalokapan, Tipatakan, Magatarutan, Kono, and other quick trip. After Masani, when I saw McTrail, Mimilan trip, Christ getting Pogan Trail. Now Rome should be basically Moe Masani. Kot katin kupreta pakrais and katin meram kila bini. Waya pola and wala meram eo me lapatat penaramasakan. Sang yaray kin puso. Kot katin uyata meram wat wan. Kasaleta tuwan akin katin kapwan aramasakan mo silang. Met kasalong tuwa lisansa do tete me Christ, soto katin pugila aramas pungkante. Apo katin pugila aramas luwat o aramas tipanakan me tuwata kami o pituwata le. Ariatana kono tayo niya Michael. May ito sa mga kote pa kong tayo mo. Atana kono tayo niya tayo kasi pagkanabi ang kaon. Narong wano uwi wa masa niya. Atana tayo banita. Tayo tayo niyo natin po sa mga kote kalagan. And dalaw siya. Siyo ko wala kumain ko. Narong gusto kayo rito tigaw masa niya. Hari, riyay ko. Wikirakin sa mga kote kalagan o tayo. Iuya pagpag nitituwa tuwang kumain. Mai buitala palora mai kan penwiala men meiram men menor me sarawi o me kabran pan bran court me ti shaman kautek melen me mai tan pa kan ni riale me kono tai ni mai ko tai buitala palora tai kan penwiala men meiram men menor me sarawi o me kabran pan bran court na retitik bueno tuwa o sa kawito e masani puikia poda tai pula re court remet kita ruta apa tarik tai ni yang court Mereka selalu train supplement Christ Buddha, kapag tayo o pitaring tayo sa paning yung isang tayo yes. Or lapo ka chichika jimbakan po, magkaroon tayo. Na Rome siguro yesak silo masa niya. Aramas karos uyata tri. O iray karos tosangal supplement po tingan mekin katin yung aramas. Na retitu yesak lima way masa niya. Kot katin kupurata po Christ ang katin merong gila pahini. Paya pola ang gala merong ew. May lapatat pinaramaskan siyang yaray kin puso. Kaya isakla main ko na natutuk isak ay wasang kawito masani. Kaya gayar mititiyan kot mas. Amet akatungyagan talang kapakapa pwede pulan sa pamayan of Jesus Christ. Met katiliyong tayo masuk tayo ay mititiyan kot pwede ti. Amet akatungyagan talang kapakapa pwede pulan sa pamayan of Jesus Christ. Palasan met main ko. Insa makalikan magkaroon tinilupo, kasalatan tayo o katulungan tayo, wanim kapoy. Alam ka ba, maulang ito sa sarawyo, ibang kupran ko. Nagsansan na nipro lang, isak ratitik, isak tuwa o isak mamasani. Sabi, Leko, wekin tayo Jesus, tayo sa nataglaat tawul, pag tayo lang patalong na nawa sa sarawyo. Titik isak masani, Christ katulungan tayo, wanim kapoy. Alam ka ba, maulang ito sa sarawyo, park kata mo ikarap. Alam po tayo sa nataglaat tawul, tayo kagir, pinsag sa karagi, kaunakot, at tayo nananakan, numari na tayo kang Jesus Christ. Magatung yaya sa pimawi o ay tukan sa muro lapalap pang kupurin sa nagsamtay po iyas. Matakan ka sa liyok tayo, may supplement code, planin ka mo, o tayo ay insabiyot tayo nagyar. Ariya tama, luwamet, isang pimawi o ay tukan ko, may luwa ko sa supplement code, planin ka mo rin, utan usag lang melon ring o kupurin. Ariya tama ko nung tayo nuyak pet. Tama ko nung tayo nuyak, Itukal mo mataw kayo, ipem na kono tayo naleta, uli kayo Christ na sa mamijayas o na naitukal mo. Pwede yalas sa matay kaon o matay sa mga mo. Kaya tayo miliyon ko rentay kaon Jesus Christ. Na Rome mo siya kayo masani. Ipilituan kumal, walang kinuyagan kumal, aramas nila kay may mesa nga tip, aramas may mawag kay bakit miliyon ko
Yung quote rin, Christ Jesus. Kasi nung kacalin po siya sa Christ, meron man po lupo. Nandiyan siya bisa guno, may masani. Pag-iwan ko, tinalala sampa, may agad kito sa pamilya Rosh. Pag memen magkit po siya lahi, enter sa namala, ayanan ko mausok. Kapayo, kami sila, may ko. Kacalin kasi kito min sa raw, ran and Pentecost. Nagtaypan, kataman, mura nung ikiw. Ipem na kono meron kacalin kaunap sa Madaliyas. Pwede ngayon sa raw, yapan kito na ran and Pentecost. Ang kito siya muli ng isang mga Iyas, una natin ko ang mawar. Kung mga yata, may mga katapan Christ sa kating bukong tayo. Na raw, wano rin sa siluwa, nasa ni, pwede ng tipi, mera. Supplement ko sa isapan, yung mawar sa utuk rin, Christ Jesus sa kalikawang. Ariyayin, sa masulala, may bagitawan po rin kan ng Protestant sa walang rangot. Kauna po, talagang kapayata o kasugiti, rin masangot na niyo ko puro, talagang lolo, ipapatawan kapag misansa. Kailangan niyo yung masangot po talaga. Kut medyo namin magkatkat ng mula. Wasay nila kung kating mamang, kung kating kachos, ako tamilin mga sampaw. Kailangan ko may kotsa, masangot may bagay po siya ng Protestant, walang rangot may kotsa. Misakan may silki. Wasakan may sulitar, kung kating puro, kating katay may kotsa. Kating siya may kotsa. Masangot pa. Kapulibol na niwaway, pagkirot siya kating siya mo may kotsa. Kating kasukot, masangot na niwaway kupur. Wan ka kuya may sawas, wan ka kuya sawas siya pan irayakan may tosang kamulanot. Numarong yat kam sa Lord Jesus Christ, may partiyo pag may potkoros. Amen.